Good day, this is MC Squared Coaching Center and this is part 15 of Civil Service Exam Mathematics Frequently Asked Question. Okay? So, meron naman tayong tatlong problems na i-discuss ngayon and most of problems here ay requested. Requested po talaga ng mga questions or problems na binigay nila sa akin through Messenger. Okay? So, sa mga ibang nanonood sa YouTube ko po, if nagre-review po kayo and then meron kayong gustong ipa-discuss, pwede po ninyong i-message sa akin yung specific problem and then i-discuss ko po sabay mga next videos ko po. Again, I'm Engineer Melvin Jan Habla Bansuelo, CIS. Okay, so start na po tayo. So problem number one ng Mathematics Frequently Asked Questions Part 15. So simplify 12 times 8 12 times 8 over 20. So i-simplify po natin ito siya 12 times 8 over 20 kasi marami kasing nagtatanong kung paano daw mag-simplify. So due to the demand or sa request, so ginawan ko po ng lecture kung paano natin isusolve yung given fraction or simplification ng given fraction. Okay. So, gawin lang natin po dito class is kukunin natin yung factor ng 12, factor ng 8, at saka factor ng 20. So yung sa numerator, pwedeng factor of 12 lang kunin natin, factor of 20 lang kunin natin, and then as is lang po natin si 8. Pwede namang lahat yung kunin natin. Okay? So, ibig ko pong sabihin, ganito po siya. Pwede nating as is lang yung 8. So, we have 4 times 3, that is equals to 12. Diba? Tama ba? If i-counter check natin, 4 times 3 equals 12. And then, ito po yung 8. And then, yung sa baba, that is 4 times 5, that is equals to 20. So, eto po siya class. Parehas lang po yan dito. Ang ginawa ko lang is gi-factor out po yung 12 na given. And same with sa denominator, factor out ko lang po, kaya meron tayong 4 times 5. Or pwede rin, as is yung 12, yung 8 ang i-factor out natin. Ito yung ibig kong sabihin. So, as is lang po natin yung 12, that is 4 times 2 sa kabila as 8. And then sa baba naman, that is 4 times 5. So, 4 times 2, that is 8. Then 12, yan po yung given na 12. Then 4 times 5, yan po yung 20. Okay. Now, paano ba siya? Nilagyan ko po ng or. Pwedeng ganito yung gawin natin. Pwede rin ganito yung gawin natin. So, kung mapansin natin sa first solution natin, yung 4 dito at 4 dito pwedeng makancel. Kasi ibig ko pong sabihin pwedeng makancel, 4 divided by 4, that is 1. So, mawawala na ito. Ganon din sa kabila. Itong 4 na sa taas at 4 sa baba, pwede pong mag-cancel out. So, cancel na po natin yung 4. Then, same sa kabila, cancel na rin po natin yung 4. Ang maiwan na lang dito sa first equation, itong 3 at saka 8, then 5, then 12, 2, at saka 5. So, yan yung ibig kong sabihin. Yung 3, kasi wala na tong 4, every time na may pares tayo na number sa numerator at saka denominator na magkaparehang number, pwede na po natin yung i-cancel. So, ito kasi, 4 times 2, walang makancel sa baba. So, kaya, as is lang po natin yung 8. Sa kabila naman, if we try to cancel itong 4, ang maiwan na lang, that is 12 times 2 over 5. Okay, cancel itong 4, kaya ito yung naiwan. So, 3 times 8, that is 24. 12 times 2, that is 24. So, the correct answer here is 24 over 5 or letter B. Okay, so, may isa pang tanong, paano ko i-factor out ko lahat? I-factor out ko yung 12, factor out ko din yung 8. Ano yung ibig sabihin doon, class, kapag i-factor out lahat? So, ibig sabihin nun, itong 12 na to, yung 12, magiging 4, di ba? 4 times 3, okay? 4 times 3 yung 12, okay? 4 times 3. Yung 8 naman, magiging 4 times 1. Factor out natin lahat kasi hindi ko nalagay 4 times 2. Okay? Over yung 20 sa baba, dito sa baba, magiging 4 times 5. Okay? Yan, 4 times 5. So, kung napansin natin, class,
meron tayong tatlong 4. Sa baba, isang 4. Sabi ko kanina, maka-cancel out tayo if ever may isang number sa numerator na equal na isang number sa denominator. So therefore, from here, itong 4 na to, pwede natin makancel. Pwede rin ito. Okay? Pero maiwan to. Since na-cancel na po natin ito class, isa na lang na 4 yung naiwan sa taas. Yung 4 na nasa 4 times 2. Okay? So cancel na ito. So naiwan dito class is, ano yung naiwan? That is 3, 3, and then yung sa kabila, that is 4 times 2. Okay, 4 times 2. Then ang sa baba, that is 5 na lang yung naiwan. So, ang result niyan, that is 3 times 8. Okay, 3 times 8 over 5. Okay, or that is also equal still to 24 over 5. Okay? So, I hope klaro po. So, sa ginawa ko po dito is pinactor out ko po lahat. Kasi may nagtanong din, what if i-factor out ko lahat? Hindi lang yung isa-isa. Okay, so at least na-show ko po dito, if ever i-factor out ko po lahat, ganun pa rin po yung sagot na lalabas. Okay? I hope klaro po yung pagkaka-show ko sa solution kung paano natin i-simplify ang isang fraction. Okay? Tandaan lang sa mathematics kasi if makita natin, may mga or tayo. Okay? Or. Ito isang possible solution din. Or din ito. Okay? Tandaan lang natin sa mathematics class, wala pong specific na solution sa isang problem. Depende po yan kung ano po yung style natin sa pag-solve. Ano po yung nakakagaan sa atin or ano po yung para sa atin na mabilis na paraan ng pag-solve. Kaya ito lang dapat tandaan na sa isang problem, may maraming paraan ng pag-solve ng sagot. Okay? So, halimbawa, nag-review kayo, kumuha kayo ng isang reviewer, and then may solution doon, you try to gawa ng solution na iba doon sa book na binabasa ninyo. Kasi po, walang exact or walang specific na solution sa isang problem. Marami pong paraan para i-solve yung problem. Kagaya lang po yan sa buhay. Okay? Maraming paraan ng pag-solve ng problema. Depende sa atin po lamang. Okay? So, depende sa atin kung paano natin atakihin yung isang problema. Ganon din sa questions. Okay? Depende po sa atin paano natin atakihin ang isang question. Ang importante lang, parehas lang ang sagot natin sa tamang sagot. Okay? So, I hope klaro po yan. Again, if may questions pa rin, huwag mahiya. Hanapin niyo po ako sa Facebook, sa Messenger. Message niyo po lang po ako. Pwede niyo i-screenshot yung part ng lecture ko and bilugan niyo doon saan yung medyo magulo. Okay? Para naman makapagbibigay ako ng feedback at matutulungan ko po kayo. Okay? I'll do my best na masagutan yung mga tanong po ninyo. Okay? So, problem number 2. Ito, isang actually nakita ko lang na problem sa isang group. Okay? Pero may binago lang ng konti sa pangalan. Okay? Pero ganun pa rin po yung pag-solve sa problem na ito. In one day, the robots in a Santa Cruz factory can make 10 cars each. So, may mga robots sa isang factory na kung saan kada robot makagawa ng 10 kotse. Okay? Sa isang araw. 2 robots did not function. So, may dalawang robot ay hindi na nag-function. Nasira na. Requiring the rest to make 2 more cars. Ibig sabihin, nadagdagan yung requirement ng ibang robot na gumawa ng cars. So, from 10 cars each every day, naging 12 cars na yung nagawa nila sa isang araw. How many robots were there originally? Okay. So, we will let T as the total number of cars na nagawa ng mga robots. Total number of cars na nagawa sa Santa Cruz factory. And then we will let X as the number of robots. Okay, number of robots. Now, according sa problem, kung basahin po natin yung problem, in one day, the robots in a Santa Cruz factory can make 10 cars each. So, 10 cars each, kada robot. So, the total number of cars na magawa in one day is 10 cars times the number of robots, which is X. So, therefore, T
equals to 10x. Kasi ito yung number of cars per robot na magawa, and ito the number of robots. So therefore, 10x is the total number of cars na nagawa ng mga robots sa Santa Cruz family. No, family na tuloy, factory. Okay. However, ang nangyari sa problem po class, may dalawang robot hindi nag-function. So therefore, ito, magsasubtract tayo ng 2 sa x. Kasi sabi nga, dalawa yung hindi nag-function. Since merong dalawang hindi nag-function, para makuha pa rin nila yung total number of cars na magawa sa isang araw, nagdagdag ng 2 more cars ang magawa ng isang robot. So sa x, magsasubtract tayo ng 2, sa 10, mag-a-add tayo ng 2. I hope klaro po. Again, sa 10, kasi ito yung number of cars na magawa ng isang robot, plus 2, dito naman, minus 2 naman tayo dito sa x. Yan, minus 2. Okay? Minus 2 naman tayo sa x. Now, since plus 2 po tayo sa total number of cars na magawa ng isang robot, kaya naging 12, magsasubtract tayo ng x dito kasi merong 2 robots na hindi nag-function, kaya we have x minus 2. Again, parehas lang po niyan, the total number of cars na nagawa nila is still t. Okay, in one day. Okay, still t in one day. Okay, tanggalin ko muna yung minus na nilagay ko. Okay. Now, i-equate po natin ito class at saka ito class. Kasi naman, yung total number of cars na nagawa ng isa-isang araw is hindi naman nagbago. Ganun pa rin yung total. Ang nagbago lang is the number of robots na gumawa nun. Kaya yung bago, kasi may dalawang hindi nag-function, kaya the number of robots na gumawa is x minus 2. And then the robots, gumawa silang 2 more cars per day. So instead of 10 cars each kada robot, naging 12 cars na each sila kada robot para makuha lang nila yung total number of cars na magawa nila sa isang araw. So, equate natin yung equation 1 na to at saka equation 2. Kaya we have 12 times the quantity x minus 2 equals 10x. Kasi total number of cars parehas naman. Now, distribute natin tong 12 kaya maging 12x. Then ito minus 24. So, ayan na siya. 12x minus 24. And next, transpose natin yung negative 24 sa right side. So, therefore, add 24 both sides of our equation. So, mangyari po niyan class, or pwede rin ito, i-transpose natin sa left side, ito, transpose natin sa right side. So, kaya ang nangyari, we have 12x minus 10x. Galing po yan dito sa right, papuntang left, kaya change sign. And then yung 24 papunta sa right, kaya change sign din. So, that is 24. Now, 12x minus 10x, that is 2x. Then still as is, that is equals to 24. And then divide both sides of our equation by 2. So, mangyari, we have x equals to 24 divided by 2. So, therefore, 24 divided by 2, x equals to 12. Okay? X equals to 12 po siya. So, the question, how many robots were there originally? The answer is, we have 12 robots originally. And since na may dalawang hindi nag-function, so, naging 10 na lang. Okay? So, the correct answer here is letter D. Problem number 3. Itong problem number 3 requested din. And sa nag-request, take note, ang subject sa problem na to, hindi po si Sarah at si Isay, binago ko lang po, pero parehas naman po yung given. So therefore, ang pag-solve, ganun rin pa rin po. Wala namang magbabago sa pag-solve sa problem na to. Okay. Basahin ko po yung problem. Sarah is twice as old as Isay. 7 years ago, the sum of their ages was 16. How old is Isay? Okay, how old is Isay? Now, pansinin natin, paano ba natin gawin ito, class? Now, the best way to do in this problem is gawa tayo ng table. Sa paggawa natin ng table, so ganito yung table natin. Okay, gawa tayo ng table. So, sa table natin, meron tayong past and present. Okay, past and present. So, ito yung table na gagawin natin. So, ito si Sarah. Okay, Sarah. Okay, Sarah po yan. Sarah. And ito si Isay. Okay, Isay.
Next, ito yung present. Meron tayong present, and this is the past. So, past. So, ganun lang. Gawa ka ng table. And then, basehan natin sa problem. Ang sabi dito, Sarah is twice as old as Isay. Ito yung reference. So, therefore, let natin as X the age of Isay. And then, ang sabi dito, twice as old. So, therefore, 2 times ng age ni Isay is the age of Sarah. Kaya, 2x po yan. And then, 7 years ago. So, 7 years ago, yan po yung sa past natin. So, ang gawin natin, itong mga age ni Sarah sa present, magsasubtract tayo ng 7. Itong age ni Isay sa present, subtract tayo ng 7. So, mangyari, kasi 7 years ago, that is 2x minus 7. And ito, that is x minus 7. Okay? So, in summary, ang table, yan po siya. Okay, yan po yung in summary yung table natin. So, erase ko muna yung mga sinulat ko. Pinakita ko lang po paano yung step by step sa pag-solve. Kasi the one of ways na para ma-solve natin yung age problem, aside sa tinuturo ko sa ibang anong tawag nito? Videos ko, is yung reverse method. Yung reverse method galing sa choices. Now, ngayon, ini-introduce ko naman yung pag-solve galing using naman the table method. Kasi sabihin na lang ng iba, hindi ako marunong mag-solve. Okay? So, sa engineering po kasi, maraming approach sa pag-solve ng problem. Ang pinagkaiba lang namin sa engineering, allowed po kasi yung calculator sa exam. Kasi nga, medyo may higher math kami. May integral, so, may calculus po kami. Unlike sa civil service, so wala naman po. Medyo mas higher lang po yung mathematics namin. So, that's why, meron kami mga iba-ibang technique sa pag-solve ng problem. So, ngayon, in this age problem, in-introduce ko po yung paano i-solve using the table method. So, ulitin ko po ulit, this is a table method, which is lagay ka present and past. Wala pong future dito kasi wala naman pong sinabing future sa problem. So, sabi dito, Sarah is twice as old as Isay. Si Isay yung reference natin as let x the age of Isay. Then, Sarah is twice as old as Isay. Therefore, from x, 2x yung age ni Sarah. 7 years ago, sasubtract ka ng 7 sa present ages ng dalawa. So, kaya we have 2x minus 7. And then we have x minus 7. 7 years ago, the sum of their ages was 16. So, therefore, ibig sabihin, yung reference natin, 7 years ago ng mga edad. So, i-add po natin itong dalawa. Edad ni Sarah at saka edad ni Isay. Pag i-add po natin yung edad ni Sarah 7 years ago and edad ni Isay 7 years ago, ang total po niyan is 16. Okay? So, by equation, ayan na po siya. Ito yung age ni Sarah, ito yung age ni Isay, 16 years ago. 7 years ago, I'm sorry. Ang total po nila is 16. Now, by simplifying that, i-group po natin yung may x, kaya we have 2x plus x. Ito po yung na x. Then, i-group po natin yung whole numbers. We have negative 7, then negative 7. So, ayan po siya. 2x plus x minus 7 equals to 16. So, i-add po natin ito. This is 3x minus 14 equals to 16. Transpose po ito sa right side. So, magiging 3x equals to 16 plus 14. And 16 plus 14, that is 30. And then, divide both sides of our equation by 3. 3x divided by 3, 30 divided by 3. Kaya ang magiging result, x equals to 30 over 3. Then, therefore, x equals to 10. Bakit ang sagot is 10? Because ang tanong, how old is Isay? And therefore, ang x po natin is the age of Isay. So, nakuha na po natin yung correct answer. Pero kung ang tanong dito, class, is how old is Sarah? Therefore, pagkuha natin ng x, hindi pa po yun yung final answer. Kasi yung present age ni Sarah is 2x. Therefore, letter C, if ang question is how old is Sarah? Dalawa lang naman pwedeng itanong dito. Age ni Sarah at saka age ni Isay. In this problem, yung age ni Isay is 10, which is yun yung correct answer. That is letter D. Ang age naman ni Sarah is letter C. That is 20. Okay? That is 20. So, ayun po. I hope klaro po yung solution ko using the table method. Sa mga subscriber ko po, if may request pa po kayo, you can PM me naman. And if may
friends kayo, kapatid kayo, pinsan, nangangailangan ng tulong sa mathematics, kailangan talaga ng matinding tulong, not only in taking the civil service exam, pwede po ako yung i-message po. So, yun po yung problem number 3. I hope klaro po yung pagkakadiscuss ko. And then, if may questions, screenshot nyo lang, send nyo po sa akin sa messenger. So, thank you for watching and do not forget to click subscribe. Please subscribe po and do not also forget to share to others, lalo na yung mga nangangailangan ng tulong sa mathematics. Again, this lecture video is not only for civil service but also to other po. Lalo na yung mga nag-aaral pa po na kailangan ng tulong sa mathematics. Okay? Sa mga gustong magpa-online tutorial, you can message me. Pwede natin yung pag-usapan yung online tutorial na yan para mga one-on-one coaching po tayo online. So, yung sa akin naman is makatulong po sa inyo. Again, click subscribe. Please subscribe po para every time na mag-upload ako ng new videos, ma-update po kayo. And then please share to others po na rin naman po. Okay? So, that's all for part 15. And my next topic is Math Frequently Asked Question in Civil Service Exam Review, part 16 na po tayo. Aside sa part 16, next videos ko po specific topic. Magkakaroon po ako ng lectures about fractions. Fraction lang talaga lahat. And then LCM, LCF. And then may nag-request kasi bago lang is about graphs. Bar graph, line graphs, curve. Okay? So lahat po yun, i-discuss ko po. I hope makatulong po sa mga magte-take ng any exam related to mathematics. Again, thank you and have a nice day.